This plant has put a lot of people in hospital beds and even in graves. It's something we eat every day, but with the wrong preparation, can be lethal. Trigger warning for those who are watching this. This content contains disturbing themes and accounts. Welcome to Unwrap, where we cook up creepy tales of crime, horror, or the supernatural, all tied to a chilling dish. We'll discover the scariest secrets served on a plate here in my kitchen. This is cassava o kamoting kahoy. Minsan, ginagawa nating dessert, yung iba naman ginagawang snacks like cassava chips. But behind this root crop is a dark story. For a lot of Filipinos, cassava has been their favorite snack or dessert because of its nutty and mildly sweet flavor that is unique from other root crops. Kaya naman kahit sang parte ka ng Pilipinas magpunta, sa bus, sa tindahan, sa tapi-tapi, o kahit sa mga school, laging present ang mga cassava products. Pero sa isang elementary school in Central Visayas, sa recess ng mga bata, may isang tindahan na nagbenta ng deep-fried caramelized cassava. Sinasabing grated cassava raw ito with white sugar and deep-fried parang maruya. Maraming estudyante ang bumili nito pero napansin nila na ito ay mapait. Kaya di rin nila naubos. Pero kahit 2 kagat lang nakain ng iba, nakaramdam pa rin sila ng kakaiba. Severe stomach pain, vomiting for as long as 12 hours. Dinala ang mga bata sa 4 na iba't ibang ospital. At sabi sa mga kwento at balita, umabot ng mahigit 25 na estudyante ang nakaramdam ng food poisoning. At ang mismong gumawa ng cassava snack ay nabiktima. Sa kasamang palad, dahil malayo rin ang pinakamalapit na ospital, ilan sa mga bata na ito ay pumanaw. Ang dahilan, cassava. Pero kung madalas natin itong ginagamit sa mga pagkain na niluluto natin, bakit ito ang naging dahilan sa trahedyang ito? Ang cassava plant, matamis o mapait. Merong natural enzymes ang mga cassava plant na cyanogen na minsan ay naglalabas ng hydrocyanic acid kung hindi ito mapaprocess ng maayos. Tuwing tag-init, mas tumataas ang level ng cyanogen sa mga patanim na cassava. Kaya naman madalas ang way ng pagluto ng cassava ay pag-boil, steam, prito, o anything na may high levels of heat para siguradong matanggal lahat ng cyanogens na meron ng mga cassava plant na delikado para sa kalusugan ng tao. Pinaniniwalaan nila na hindi masyadong naluto ng maayos ang nakain ng mga estudyante, kaya hindi natanggal yung cyanogens na meron sa cassava. May possibility rin na dahil sa init ng panahon noon, nakaapekto ang pagiging active ng hydrocyanic gas na meron ang cassava. Hindi ito ang first and last na may nabiktima ng maling preparation ng cassava. And may this video remind you na tuwing magluluto ng cassava, siguraduhin maluto ito ng maayos. At long enough yung time para tuluyang matanggal ang kakayahan nitong makalason. Makakatulong kung i-grate ang cassava at ibabad ito sa tubig bago iluto. Bumili sa reliable sources at wag na wag mo itong kakainin ng hilaw. As much as possible, bumili rin nung bata pa na cassava. Iwasan niyo yung matanda na matigas or meron ng streaks ng black. Hindi lang para sa mga consumers, pero para sa mga businesses na nagbebenta ng cassava products. Tikman natin to. If you have any interesting stories about food, leave them in the comments. And see you till next time in Unwrap.